everyone! This is Jokay and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, dadalhin ko na naman nga kayo sa isa sa mga tourist attraction or destination dito sa Eskisehir. At wala ngang iba kundi ang the colorful Ottoman houses ng Odunpazari. Odunpazari guys is one of municipality of Eskisehir na matatawag din nila or maituturing din nilang flagship. Ano ba ang flagship? Ito yung the best and important. So masasabi natin na ang Odunpazari is important municipality dito sa Eskisehir. Bakit nga ba? Dahil itong Odunpazari is overlooking the city. Medyo hilly kasi siya. Maraming mga part ng Odunpazari na medyo hilly. So, overlooking talaga yung buong Eskisehir. And at the same time, ito nga ipinagmamalaki nila na colorful Ottoman houses. Hindi lang kasi ito guys na basta-basta or ordinaryong colorful houses. Matatagpuan din sa ibang bansa. Kundi ito yung traditional and historical na Ottoman houses pa. And it's been here since 19th century. So, kung mapapansin nyo guys, when I said 19th century, maiisip natin kung gaano na ba talaga kaluma ito. But, dahil nga isa ito sa kanilang mga tourist destination or attraction, ginagawa nila is slowly restoring the Ottoman houses. And this is the sample of Ottoman Empire architectural design houses. There are about 300 colorful houses and mansions that you can find here in Odunpazari. And many of them, parang ginagawa na nilang restaurants, shops, boutiques, souvenir shops, hotels, and there are a lot of museums also that you can find here in Odunpazari. So, ano pa nga bang inaantay natin guys? Let me do the honor to show you around and show you how beautiful the Ottoman houses here in Odunpazari.
nga guys, napapansin nyo, sobrang daming turista na nagpupunta dito sa Odunpazari. So they are coming from other cities. They are coming from other cities pa. Ayan. Ayan guys, isa sa mga patunay na talaga namang napaka-historical na ng lugar na ito or napakatanda na ng lugar na ito. Kung mapapansin nyo, yung taon. So, it's been here since 1945 pa. Mas matanda pa talaga sa akin. At may nakita ako na lalaking uminom. So, drinking faucet pala nila ito. So nice lang guys, so nice feeling lang talaga guys na papasyalan pa natin yung mga ganitong matatagal na or luma na or matatandang lugar. So ang sarap lang sa pakiramdam guys.
charshi dito. Charshi means parang mga palengke. So, pasukin natin guys. At para makita natin kung ano-ano yung mga binibenta sa loob.